Wala magano di manay kindiador. Bayson ko may libro to chemistry. Walay gawon ko kasing research activity. Kaukulan na ipasa no kasumpal na undas. Kung pabarbaraan mo labatan, nung iniba mo dyan ng salugay, di, maong ne, nalikatak ne, say akar kalan akar. Me, ay lang ko ay experimented chemistry. Paano nga pinibaga yun barala ba? Aga lang wala ditan. Paano mamaliwa repeater at? Masyado. Sige, alam la. Salog mo ni balot iraya tanaman ko ay, tanak naksawa na la. Marabing talaga. Mirap na lang tayo chemistry ay. Mirap kining katungtong. Gabayo aga talaga nung pasa. Agay la, dati isip mo layo sa salugan ay. Isumpal mo la, piano makaalis ka la. Makukumpling ka nay-nay. On madam, sa alugong pula. Nang babangil ka, tagawan mo lang lamang. Nang tanaman ira mayamay. Yung sa mampas no ira no nakusaw ni man salog. Ne, sumpala la. Wala la. Sumpala na salog. Simpot kang tampula, kaditang babayag. On me. Turbura de research ko, galang ti makapasa. Ay, ang utang ko manaya si kason ko. 3 hours later. Para si Marlia ay. Ay, sa kaya si Sonia. Hindi. Kurang lang mo. Saan ito yan? Kulang. Grabe mo to. Abala ko, at amo ng kalay libro. Oh, klanto may bines mo libro eh. Ay, gusto. Tila ko. May gato ng kumang kasi. Ay awi ka ditan. Si kay makan awit. Sa sutuputan mo. Paano? Sa laniso na dakar mo. No, anto may patanir ko. Aman supanisan nyo kari. Inerso. Kulang nga nanunutan no. Inerso ang igato ng ko. Dali, nunot mo. Ninurso na sa samaran mo. Baka di man mo atilak. Kalawa, yaw-gaw. Libro. Libro. Jason, Oh! Iba na! Nakiwadya ka? Maganggana kan talaga. Parang mga tabong mi, oy. matagal ko na alam tong bahay nyo. Ibibigay ko lang tong librong naiwan mo sa bahay namin. Ah, salamat ah. Meron ko dyan. Maluri ka manay iba na. Anta silong nga postime ng istoryanta. Bagam. Dito bungyo. Jason! Natitiris ka lang mo. Mantutungtong ka bukor. Oh, akal mo ang libro eh.
Ay me, wala bisita manaya si Ivana. Si Katoy ang may libro na tila ko. Anak ko. Ang gabong si Banay ibabagam. Ang gapi kay ibang diyan na. Ha? Iba? Iba na ko lang mo. Kini. Agak manggagalaw me. Si Katuman, si Katungtong ko. Mi, alagariyak! Ang buhay ka sa boldo ko. Kwanto na may kwarta di ay? Yabibilangan ko. Jason! Ibana. Abalang ga siguro anya ni Ak.